Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 4.6. So, paano natin ma-access yung ating instructions at saka additional activities para sa lesson 4.6. So, punta muna tayo sa ating MNHS ICF9 Google site and then drag down lang natin, makikita natin yung MS Excel. Dito, pwede tayo mag-download ng lessons and activities. Pag nagawa na natin yung lesson 4.6 is pwede rin natin itong i-upload. Then, additional activities, pwede rin tayo mag-answer nun. Okay, download natin yung instructions for lesson 4.6. Click natin yung download lessons and activities. Dito makikita natin yung ibang lessons. Hanapin lang natin yung lessons 4.6. Ito siya, lesson 4.6, SAT scores, commonly used formulas. O, check natin yung instructions for lesson 4.6. Click natin. As we can see, meron tayo ditong skills na gagamitin, mag-AutoSum, mag-average, magmi-minimum at saka magma-maximum. Given naman yung mga formulas dito, pwede nyong kopyahin, then i-type sa ating activity mamaya. And then, follow lang natin yung instructions, pero as I can say, papadaliin lang natin ito kasi ang gamit nga natin is ating Microsoft Excel sa Android phone. Okay? Medyo mahaba siya hanggang step 12, pero madali naman gawin yan. Okay, follow lang natin yung mga kailangan i-type, naka-ready na, i-download na lang natin mamaya. Then after that, ito yung pinaka-final output natin. Medyo wala siyang decimals kasi sa average, tinanggal yata. And also may minimum, maximum, tsaka yung total. Okay, download natin yung sample spreadsheet. Balik lang tayo sa ating MNHS ICF9 download Excels. Then sa pinakababa, meron tayong download sample spreadsheet. Click natin. Hanapin lang natin dito yung lesson 4.6 which is SAT score. Click natin. Okay, ayan. So, naka-type na. Ida-download na lang natin, then i-edit. Then, open. As you can see, naka-type na siya. Mali nga lang yung pagkaka-type. Ayusin na lang natin. Okay, check natin muna kung ano yung tamang pagkaka-type doon sa ating module. Okay, as we can see, yung module lesson 4.6, ang pagkaka-type niya is, nag-start siya ng row 1, tapos dalawa yung bakante niyang row 2, tsaka row 3. Ayusin na lang natin doon sa na-download natin. Okay, so this one, delete natin itong hindi kailangan na rows. Okay, delete. And also, mag-insert tayo ng blank dito sa row 2. Insert. Ayan. So, tama na siya. Follow na lang natin yung instruction para sa lesson 4.6. Start tayo ng step 4. Ang sabi sa step 4, change the font size of row 1 to 28. Yung row 1 daw, ang font size niya is 28. Click natin yung home. 28. Okay, ayan, 28. And then, Merchant Center from A1 through F3, Merchant Center. Okay, Merchant Center, ayan. And then, bold row 4. Yung row 4 naman is naka-bold. Okay, ayan. Right align cell C4. Yung C4, ito siya, hanggang F4 is naka-right align. Ito yung right align. Okay. Then, from step 5, mag-AutoSum na tayo. Hanapin natin yung AutoSum. Sa formulas, go to home, then formulas. Ito yung AutoSum. Pwede tayong mag-sum, mag-average, mag-count ng numbers, at saka mag-min, at saka mag-max. Okay. So, sa total, pwede tayong mag-sum dito. Click natin yung sum. Makikita natin yung C5 to E5. Okay. Just enter. Makikita natin yung sum niya. And then, pwede natin yan i-fill through down. Double-click lang natin ito. And then, fill natin. Makikita natin yung square. Pwede natin yung i-fill pababa. Hanggang dun sa 36. F36. Ayan, naka-fill na siya. And then, nag-sum na siya. Naka-series na din siya. Okay? Next, dito naman tayo sa average. Medyo liitan lang natin kasi hindi ko makita yung iba. Punta tayo ng view, zoom out. Okay, ayan, naka-zoom out na. Okay, dito naman tayo sa ating step 6. From home tab, mag-AutoSum naman tayo pababa ng critical reading, math, and writing. Kakuha tayo ng average, minimum, and maximum. So, para magawa yon, punta tayo ng home tab, formulas, ayan, then hanapin natin yung average. Dito makikita natin yon. Okay, so paano natin gagawin yon? Again, mag-fill lang tayo ng ating average dito sa C38. Then, click natin yung average pababa.
Okay? Select din natin ito from C37 magiging C36. Edit lang natin. Medyo mahirap kasi cellphone lang ang gamit natin hanggang 36. Enter. Then drag din lang natin ito to the right. So double click, then fill, then to the right naman. Ayan. Okay. So nakita natin, nag-sum na siya, nag-average, ng math, writing, at saka yung total niya. Medyo bawasan lang natin yung ating decimals. Okay, decimals. Click lang natin ito, decimal. Bawasan natin. Okay. Pindot din. Dapat wala siyang decimal. Ayan. Ito pa. Ito pa. Okay. Then, yung minimum naman. So, click din natin itong minimum. Punta tayo ng formulas, AutoSum. Then, click natin yung mean. Okay. So, by this, hanapin natin yung range niya from, ito. Baguhin lang natin yung range niya. Double click natin. Baguhin natin ito hanggang C5 hanggang 36. Okay? Then, click enter. And also, double click ulit para ma-fill naman yung iba pa. Then, fill tayo. Double click. Fill to the right naman. Okay, ayan. Naka-fill na siya. Okay? Then, next, yung maximum naman. So, again, punta tayo ng formulas, AutoSum, maximum. And then, change natin yung ating range from C5, ayan, hanggang C36. Okay, yan. Then, click enter. And also, drag din natin ito pakanan. Double click, then fill, pakanan naman. Okay, so, check natin kung yan na yung pinaka-output natin para sa lesson 4.6. Balik lang tayo sa ating browser. Check natin. As you can see, okay naman na siya. Parang ganun na rin ang nangyari. Yun nga lang, kailangan naka-bold itong average, minimum, and maximum. Okay? Check natin. Okay. Check natin ito. Select natin, then gawin natin bold. Formulas, home, then bold. Okay. Ayan, okay. So, I guess wala nang gagawin dito. Check na lang natin kung pwede siya i-print as one page. Print. As you can see, pwede siyang i-print as one page. Ayan, so it means that okay na tayo sa ating lesson 4.6. Kung okay na, pwede na natin itong i-save. Lagyan natin ng ating grade level section, example, promptness. And then our name, kunwari, Jaime Sala. Then pwede na natin itong i-save sa ating downloads, save. And also, pwede na natin itong i-upload sa ating Google site. Balik lang tayo sa ating browser, click natin yung MNHS, and then hanapin natin yung upload Excel per lesson. And then hanapin natin yung lesson 4.6. Click natin. Ayan, then fill out lang yung mga kailangan na information. Ayan, middle initial, grade, name, section, then add file. Then select nyo yung lesson 4.6, then click upload. And then, click submit. Mache-checkan naman yan ng teacher nyo kapag na-submit nyo na. And also, pagtapos na maggawa ng performance task, okay, punta ulit tayo sa ating Google site, then hanapin natin yung additional activities para magsagot tayo ng additional activities sa ating lesson 4.6. Click natin, meron ulit additional information, email, section, promptness, kunwari, then type your name, and then click next para masagutan ninyo yung additional activities. Kung meron kayong mga katanungan about lesson 4.6, punta lang kayo sa ating MNHS ICF9 Facebook group page. And then, punta kayo ng topics, tapos click niyo yung mga katanungan. Dito, pwede nyong i-comment ang mga tanong ninyo, then sasagutin ko kayo with this trend. O di naman kaya is magtanong kayo through personal messenger, chat nyo lang ako sa messenger, then sasagutin kayo through messenger. Okay, yun lang. Maraming salamat sa pakikinig.